Hello, magandang araw, no? May gawa tayong welding inverter na Miltech yung brand. Japan Technology. So, tingnan natin kung Japan ba talaga. So, ito yung itsura niya. Yan. So, binuksan na natin yung Miltech na welding machine, ano? Ito yung sira, oh. Sunog. Yan. Sabog yung capacitor. So, linisin ko muna to, no? Tapos troubleshoot natin ba't sumabog yung capacitor. So, dalhin ko muna sa labas. Linisin ko muna. Gagamitan ko ng compressor na para malinis talaga. So, ito na yung board ng Miltech, tinanggalan natin dun sa casing niya. So, yan, sabog yung capacitor. So, try natin i-check yung lahat dito kung may nasira pa ba. Yan. So, kailangan natin matroubleshoot to. So, ngayon, palitan na natin yung IGBT, Ito yung bago. Yan. Ito yung luma. Ito yung bago. So, tulad ng original, lagyan din natin ng ito yung paa. So, try na natin itong ikabit sa casing para malaman natin.
So, bali, try na natin tong ano, paandar yung katatapos na natin gawa na ano, Miltech na welding inverter. 300, pero kaso, no, dalawa lang yung diode, dalawa lang din yung IGBT. So, sa mga ano po, sa mga customer po na ano, wag niyo sanang ano, bibili ng mga ganitong welding machine kasi ano, sayang, hindi naman sayang, kaso lang yung performance ng welding machine medyo mahinang klase, hindi masyadong magtatagal. Pag bibili kayo ng welding kung may budget kayo, piliin nyo yung matitibay katulad ng Daikin, Lotus, Extreme, Power Weld, Sig Weld, Hytronics. Medyo mababang klase ho doon, nasa ano, yung mga power, itong ProQuip yan. Pero mga ano, mga Kawasaki, Makita, wag ho kayong bibili ng ganun kung maaari lang po. So, try na natin ng paandar eh. Tapos ko na ma-testing, ma-double check lahat. So, wala namang shorted. So, hopefully, gagana to, no? So, bali ngayon, ano, testing na natin ng paandar yung bagong gawa natin, ano, welding inverter. So, naka-on na yung switch, naka-plug na rin yan. So, on ko na. Yun, gumana. May arc force to. Maganda yung design, may arc force, kaso nga lang may na yung quality. So try natin testing yung ano, voltahe. Yan, 58 meron, no. Tinanggal ko lang 58. So okay na to. Testing na natin tong welding sa labas para malaman natin yung performance. So, bali on na natin yung welding, ano, nakasaksak na to. So, yan natin, on natin. Yan, gumana na. Tapos welding tayo ng yan. Tapos force arc natin, kasagad na yan. So, okay na.